Okay, what's up mga idol? Shiro TV here, and today's vlog is isprehan nato si Michael kay San Juan man. Ato siyang isprehan kay ito ako magbike-bike mo to siya. Isprehan nato to. Di na magsaba nga. Isprehan na to siya pinakalit. Prank na to siya pinakalit. Okay. Okay mga idol, let's go! Okay mga ka-idol. Okay, so wala pa nakasubscribe, paki-subscribe na lang. Paki-hit na rin ng notification bell para updated mo sa mga next video na mo. Okay mga ka-idol, what's up yo? Kita-kits sa next video namin. Okay, Migo time! Woohoo! Happy San Juan! Happy San Juan!